Norte pa rin tayo at ano ba ang ibig sabihin ng oblation? Mamaya ihahatid sa atin ng ating historian na si Pepito Alvarez ang kwento ng Ilocos Norte Oblation. Tunghayan yan, mamaya. Sa ating What's Cooking segment naman, isang innovative Japanese food with an Ilocano twist ang inihanda ng ating resident chef na si Sam. Yan ang longga maki. Malalaman na yan, mamaya. Isang inventor at educator ang ating featured Ilocano act. Sa linggong ito, matutunghayan natin ang kwento at mga imbensyon ni Dr. Manuel Bahet ng Santa. Lahat ng yan ang inyong abangan sa pagbabalik na nag-iisang infotainment show sa buong Ilocanja. Ito ang Wake Up Ilocos!